Ito yung iconic na Nacho King. Kung 90s kids ka, alam mo to. Tapos sasabayan mo pa nitong Tokyo Tempura. O di kaya naman itong mga napaka-unique na burrito na merong Filipino flavors tulad ng kare-kare at mga assorted maki rolls na pwedeng single order o kaya isang box. This is the Red Bus, located sa may tapat ng Our Lady of Fatima University dito sa may Greenfield sa San Fernando. Yung malapit sa Sindalan. At dito sa Red Bus, for the first time ever, ang lahat ng brand na to magiging available sa isang location lang. Sobrang okay to para sa mga estudyante or mga nagtatrabaho nearby na naghahanap ng mga very quick na snack and meals na madaling orderin at pick upin. May option ka kung single order or yung mga big order that you can share with your family or pwede mong baunin sa mga handaan or potluck. So eto na yung mga tempura natin and I think parang ngayon pa lang ako susubok ng mga glazed tempura. Available yan in 3 flavors. Merong sriracha butter, soy garlic, at hickory barbecue. Meron din silang isang family bucket na 45 pieces of tempura. Pwedeng puro shrimp or mix of shrimp and kani tempura. Ako naman gustong-gusto ko itong Hoto tempura or basically para siyang dynamite kasi merong sili at merong cheese. Ito naman yung very iconic na Nacho King. Tagal ko nang hindi nakakakain ito eh. Tsaka ang ganda ng packaging nila ngayon ha. Nakalagay dito sa parang cone so madali siyang dalhin anywhere. And then of course bukod dito sa nachos meron din sila nung Taco Supreme. Ito talaga yung mga masarap kainin pag nanonood ng movie, diba? And then ito very interesting yan. Yung mga parang Filipino flavored na burrito. Bago sa menu nila itong parang mac and cheese na may chili con on the inside. Tapos nag-add pa tayo ng extra cheese sauce and it tastes really good ha. Pero ang pinaka gusto ko talaga sa lahat ng burrito nila ay itong liempo team. So yes, lasa siyang pata team pero ang gamit nila ay liempo. Panalo rin yung kare-kare kasi meron siyang gulay, meat and then bagoong rice yung ginamit. They also have sisig, pulled pork, spicy tuna, and chili con carne burrito. Ikaw na lang yung bahala kung ano yung sasakto sa cravings mo. And lastly, meron tayong isang kahon ng assorted maki rolls, 96 pieces yan. Sobrang okay siya sa mga team lunch, potluck, or dalin sa handaan, diba? May solo order naman na 8 pieces lang. And then pwede ka rin mag-order ng either 32 pieces or 48 pieces. All in all, meron silang 14 different flavors of maki. So marami ka talagang pwedeng pagpilian. At least dito, kahit iba-iba ang cravings nyo, there's always something for everybody. Kung ikaw ba yung papipiliin, alin sa mga products ng Red Bus ang una mong o-orderin?